Sa Haraj dito sa Riyadh. Ayan. Sarado ka naman. So, kami sa Haraj. Tingnan natin. Ano, kasama namin. Itong Haraj. Bye. Haraj dito mga to. Masirahan dito mga to. Ano yung bro nyo rin? Ayan ang Haraj dito po kami sa Haraj. Nakatama. Bawa ko. Mag-hello muna kayo sa aking vlog. Ito, i-upload ko to sa YouTube, sa channel ko. Welcome to Haraj. Makita nyo sa channel ko to. I-subscribe nyo ako kaya. Kuya Marlo Vlog. Mga tools. Power tools. Mga kawali, mga vacuum. Mga bahay, pambata. Mga harap. Power tools. Okay. Silang jaman, oh. Mga kortina. Ano mga kortina? Ay mga kortina to? Ito pala mga kortina, di ba? Sageta? Open. This one how much? This one sagir, huh? This one too much dirty. Dirty this one. Too much dirty. Opaque waste now this one. Promote mga kortina. Mga kortina. Nalawayan na. Ganda na una. Ano nabili mo? Oh. Ulitin Riyadh. This one. Pwede na. Puma. Buti kung kasya sa'yo yan, Brad. Hindi kasya di. Mukhang bakat yung sapatos. Tingnan tayo ng mga sapatos dito. Baka may naligaw na ako. May maligaw na Jordan.
Hmm. What shoes? Hmm. Adidas, meron Adidas siya. Adidas. Na puti. Ako mapili. Ito, patusan pala. Ang dami. Ano masignan tayo sa labas. Ayan. Tayo ng mga sapatos pa rin. Sa labas. Ano ang brand nyo rito? Mga bags. Bags? Pwede pa. Ano yung bag ko? Maliit. Adidas, Puma, traveling bag. Diyan, sport. Adidas, maliit na to. Yan ang Haraj dito sa Riyadh. Mga bags, mga babae. Yan. Mga bags ulit. Nakuha ko mic na bag. Yan. Mataas ang mga gamit yung bahay. Mga sapatos na dito. Power tools. Mga hand tools. Mga pantahe, mga pantahe. Ano nabili mo? Pata, kinakalito mo na dyan. Ano din ba ito? Medical. Medical. Ang tungkol. Wheelchair.
bahay. Ang dami. Ano eh? Tansya. Tayo. Dami. Mabago naman ito. Hindi naman panghapon. Oh, masimsim ada. No, only one. 20. Chandelier. Tingin tayo ng table. Kasakali makakula yung maliit na table. Folding table. Ang marit, mga pabango. Ayan. Dami. Bata. May table doon. Sana mga folding table, mga carpet. Ano kaya ito? Carpet. Ayan, may bench. Kulitan ng paa. Wala siyang mga lumang TV. Mga sticker pa, parang kumagana, mga treadmill, parang kumagana pa rin. Ito mga table ko. Saka yung table nito. Bike. Second hand bike. Ayan, tanong natin kung magkano mga budget mga trek. Speed fusion. Ayan. Mga bike. Machine. Ayan, mga trek oh. Ito mga second hand. It's all second hand.
Kam pulos ada. Kam sa Mia? Okay. Ada trek kam. Trek. Last. No business, this one. This one. How much? This how much? Sabi mo ya? How much this one? Baba, how much this one? Kam pulos. Ada. 250. Mga 50? Yun yung hapo. Ay, hindi table. Kabayo pala. So far wala pa akong nabibiling iba. Cardio. Tira ko pa. Pabayaran pa sa akin. Tayo sa kabila. Ayan. Doon tayo sa kabila. Kasi yung mga kumpara dito, yung mga pwedeng mobilhan ng table is nakasarado. Ayan o. Mga table. Is sarado. So, ano yung gagawin natin? Kasi mo bibili. So, sticker na naman. Bila? Sa mga sofa, tingnan natin baka sakali mabili. Ayun, mga pambata. Ito, mga sofa. Carpet. Carpet. Say hello, brother. May vlog. Hindi ako pinansin. Ayun. Yung folding table pala nila. This is IKEA to. Folding table. Is pa ito nga. Hindi na binibenta. So, expect na may bibenta yun. Para dito. Let's see. Wala pa akong nabibili.
so far. Wala pa akong nabibili. Speaker na naman ito. Hindi ko siya alam kung magana o hindi pa. Wala naman pag-testingan dito. Ayan. Sa Haraj. Meron pa sa kabila. Ito na pupuntahan natin. Tingnan natin. Tingnan nila dito. Baka sakali may mabili. Wala, edi wala. Wala nga. Remote control. Wala mga pangakot eh. Wala pang lampahan. Bili. Pag-ulo. Hindi ulan. Ito sana. Pauwi na kami. 8:30 na, katapos ang sala. Bumili lang ako ng kortina para sa kwarto. Tsaka nakabili ako isang bag. So, yun. Malaki ang Haraj dito. So, ito yung Haraj. Yan. Maluwang. Isang buong area is Haraj. So, ayun. At salamat sa panonood. God bless. A jolt and then you'll die.